magmatsyag muna po. Una-una, yung sasakyan po, kailangan pag magmamaneho po, wag nakainom. Tapos yung sasakyan, dapat yung parang condition po. Gano'n. Tapos, side by side yung mirror, pwedeng tignan po. At then, wag nang masyadong, ano ba yan, mayabang, gano'n. Kita nila yung drug test ng mga driver para malayo na sa disgrasya yung mga pasahero o sino man na Sakay po. sakay po ng mga transportation na Bago may kananang nangdasari kalsada tayo malinis dan naiwasan sila siya. Pag-imbita nila yung mga driver na nakainom na ano, kaya pati sa drug, yun dapat nag-imbita nila. Sa lalo sa LTO. Tanda lang ano, tampo para hindi may